good afternoon mga kapanglaw. Medyo pansin nyo dito sa amin ang lakas ng hangin, saka medyo ambun-ambun na rin. So ngayon ipapakita ko para sa inyo kung paano magpunla ng kamatis saka sili. So yung kamatis natin mga kapanglaw ipapakita ko mamaya kasi nasira. Kadahilanan yung malakas na ulan nung nang episode 2 ako ng frag hunting, nakita nyo bumaha dito sa gulayan. So magpupunla ulit tayo para may maitanim dito. Ipapakita ko yung manual na pagpupunla ng kamatis sa sili mga kapanglaw. So bago pala ako mag-cultivate ng lupa dun mga kapanglaw, shoutout ko muna si kaibigan natin Abidjo Estabillo ng Saudi. So sir, mag-ingat ka palagi, mabuhay ka, ang gusto mo. Sa yung mga nagpamalasakit sa akin na mga subscriber ko na nagmamahal, sali ko na yung nanay ko dyan, si Ma'am Rosie San Jose. Ingat po kayo dyan, Nay. Ellen Joy Labarinto ng Doha, Qatar. Saka si Ellen Bendanya ng Qatar. So, yun. Mag-ingat po kayo palagi. So, mag-cultivate na muna tayo mga kapanglaw. Saka mamaya mga kapanglaw, kung sakali malakas yung ulan, mag-episode 3 tayo ng frag hunting. So, cultivate muna. Bali, tapos na natin yung plat. Magpupunlan na tayo ng sili saka kamatis. Itong kamatis na to, second generation na to. Kasi galing din sa mga tanim ko na magugulang. Talagang inipon ko. Tapos pinatuyo ko. Kinuha ko yung mga buto, tapos pinatuyo ko. So, second generation na. Pangalawa na siyang attempt. So, ganun din dito sa sili. Second generation na rin to. So, magbigay lang ako ng konting tip mga kapanglaw kung gusto nyong magtanim-tanim ng mga sili o kaya kamatis. So pag bumibili kayo ng mga kamatis, piliin nyo yung magugulang, tapos kunin nyo yung buto, tapos i-ano nyo lang sa mga tela o kaya mga papel, tapos ibilag nyo lang mga 5 araw. So kung di wala kayong ganito na plat na pagpupunlaan, pwede na rin yung mga paso. Pwede na rin yun mga kapanglaw. Basta piliin nyo lang yung medyo magugulang na mabunga ng kamatis. So ngayon mga kapanglaw, ipapakita ko kung paano natin yan yung buto. So first, tingnan nyo muna yung gagawin ko. Guguhitan ko yung lupa. Huwag naman masyadong malubog mga kapanglaw, para hindi naman lubog na lubog yung buto. So, pagdikit-dikitin lang, mga bigyan lang natin siya ng konting distansya. Then, guhit ulit. Ang purpose ng guhit na mga yan, dyan natin ibubudbud yung buto. Kunting diferensya lang mga kapanglaw, huwag naman natin masyadong laywan.
ngayon, dun sa part na ginuhitan natin, dun natin ipipitik yung buto, mga buto. So, tingnan nyo mga panglaw. So, 5 to 7 days to mga panglaw, tutubo na to. Para malulusog pala yung mga stem ng magiging punla natin, wag natin masyadong pagdikit-dikitin yung mga buto para makakaano naman sa ilalim niya pag tumubo sila. Yung tamang nipis lang sa distansya para maganda-ganda yung napilitan na rin tayo magpunla mga kapanglaw kasi nasira yung unang tanim natin na kamatis. Sayang naman kung bibili tayo, alam niyo naman mahal, kaya magantayan na lang tayo ng mga 25 days. Medyo meron na siguro, magtatransfer lang tayo sa mga bilang na 25 days. Saka pag medyo dinamihan ko na, pag sumobra, papabigyan na lang natin sa mga kapitbahay natin kung gusto nilang magtanim. So total, kumitin ko naman yung taniman natin, saka susobra sa alam ko. Medyo minalas tayo sa kamatis, pero parang napatang naman tayo sa offer, kakakalong. Bali tapos na tayo magpitik. Ngayon, wawalisin naman natin. Sa pagwawalis nito mga panglaw, dapat slight lang tsaka medyo magaan para hindi matangay yung buto. Napakita ko ito mga panglaw. Kasi yung ginuhitan natin, pag winalis natin, matatabunan ng konting-konti lang. Thank you.
Huwag natin diinan para hindi matangay yung buto. Balik sa dati. So, kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and click the notification bell for another videos. Kasi, pag sumubaybay ka dito mga kabanglaw, baka sa next video ko na may papakita yung tubo nito. Kaya, please subscribe na my channel mga kabanglaw. So, bali tapos na, ang kailangan na lang natin, diligan sa katakpan natin. So, diligan natin mga kabanglaw. O pag ginigit mga kapanglaw, huwag natin masyadong ikarig lain para hindi lumabas yung kapanglaw. So mamaya, ipapakita ko na yung kamatis natin. Actually, namumulaklak sila pero talagang filled tayo mga kapanglaw. Papakita ko mamaya. Saka ipapakita ko rin yung mga talong natin sa kamuka natin. So, natapos na natin diligan. Ngayon, tatakpan naman natin siya ng tangkay ng mais. So, ang purpose nito, kaya natin tatakpan para hindi siya madaling matuyo, para mag-continuous yung pagka-grow up ng buto natin. So, ang pagdilig nito, umaga't hapon para lagi siyang basa. So, antayin natin siya ng 5 to 7 days. So, bali tutubo na siya. Tatanggalin na natin itong kinagip natin para hindi sagabal sa pagtubo niya. So, yun ang purpose nito mga kabanglaw, para hindi siya madaling matuyo, para continuous yung pag-build. Kadali mga kapanglaw ang pagpupunla ng mga buto. So gaya ng sinabi ko, baka sa next video ko na ito may pahagilap sa inyo kung tutubo o hindi. Mga 5 to 7 days ang antayin natin. So ngayon ipapakita lang ko na yun sa inyo yung kamatis natin na nasira. So ito mga kapanglaw, kung pansin nyo malaki siya yung kamatis natin. So, tsaka namumulaklak na rin. Bubuo nga to, pero maliliit. Kasi ang nangyari sa kanya, kung tawagin sa amin, nasaneng. Tingnan yung itsura niya mga kapanglaw, hindi siya healthy. Kaya hindi siya magproproduce ng magagandang bunga. So, kailangan nating palitan. Kasi pag ganito yung kamatis mo mga kapanglaw, tsaka continuous mo lang na alagaan ng alagaan, talagang malulugi ka na. Kasi ano to, wala na. Medyo matanda na siya, ngayon lang siya namulaklak. Saka pag bumunga talaga ito mga kabanglaw, maliliit talaga. Kaya kailangan natin palitan. So, ang ibig ko sabihin dito, hindi siya healthy, hindi rin healthy yung pag-produce niya ng bunga. O kaya hindi siya makakapag-produce ng magagandang bunga. So, failed mga kabanglaw, kaya kailangan natin palitan. So, yun lang mga kabanglaw. Halos almost dito na area, yung episode 2 ako ng palaka. Talagang naanuhan siya ng napakaraming tubig, nababaran, magdamag.
So, hindi ginusto ng kamatis, pero ginusto ng mga tanim natin na mga talong, sili, saka itong mga okra. So, ipapakita ko mga panglaw. So, makita nyo, ang dami oh. Halos nasira lahat yung kamatis natin. So, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Total, nakapagpunla naman tayo. So, ipapakita ko na yung napakagandang okra natin, saka mga talong natin doon. So siya mga kapanglaw, halos dalawang area to, meron din doon banda. So papakita ko yung mga bunga niya. Pag napakagandang tanim talaga, napakagandang bunga. Tsaka tingnan nyo naman mga kapanglaw yung itsura niya, oh. Nakakaakit. So dito may bunga na siya, ipapakita ko yung bunga. So ito mga kapanglaw, oh. Yan mga panglaw, bunga ng okra natin yan. Hindi pa siya magulang, pero ang gaganda na lang pinapakita niyang bunga. Yun ang ibig kong sabihin dun sa kamatis natin. Pag hindi healthy yung tanim natin, hindi siya makapag-produce ng magandang bunga. O kaya hindi siya mag-grow talaga ng maayos. So tingnan nyo ito mga kapanglaw. Napaka-healthy na okra natin. Tingnan mo naman yung ilalabas niya na bunga mga kapanglaw. Dito yung naunang part na bunga niya, halos yung susunod, magdikit-dikit na lahat mga kapanglaw. Ang daming bunga yan pag tumuloy yan, oh. So yun ang point ng no, mga kapanglaw, yung pag-aalaga. Kailangan healthy yung tanim para patok tayo sa ano, kita o kaya sa mga bunga. So this part, nandito yung mga okra natin, saka yung tinabi ko yung kamatis, pero failed yung kamatis natin. So pupunta naman tayo dun sa mga talong natin. So ngayon mga kapanglaw, ngayon nandito naman tayo sa mga talong natin. Parang kailan lang ko blinagto mga kapanglaw, yung ginawan ko siya ng drainage, paglalagay ng pataba, saka pagpapatubig. Mga almost 1 week pa lang ata yung nakakaraan nun mga kapanglaw, pero tingnan nyo naman yung resulta ng pag-aalaga natin o kaya mga ginawa natin sa kanya na ano, effective na pamamaraan. So isang week ko pa lang siya na pinatubigan o kaya isang week na mahigit mga kapanglaw. So tingnan nyo mga kapanglaw. Lumabas na yung bunga ng paghihirap o kaya bunga ng talong mga kapanglaw. So dito mga kapanglaw, kita nyo, ito yung first na bunga niya. Actually hindi pa siya magulang pero napakaganda yung bunga niya mga kapanglaw. Nagtuloy-tuloy na yan hanggang dito mga kapanglaw. Magsisilabasan na lahat yung mga bunga niyan. Mga kapanglaw, oh. Pag nagtuloy-tuloy lang yung alaga niyan mga kapanglaw, ang daming bunga na lalabas. So halos almost sila mga kapanglaw, may papalabas na talaga lahat na bunga mga kapanglaw. So papakita ko sa inyo mga kapanglaw, oh. So yun mga kapanglaw, almost makita nyo sila sa ilalim. Talagang magsisalabasan na yung mga bunga. So tingnan nyo naman mga kapanglaw ang tindig ng mga talong natin. Ang bababa pa lang pero namumunga na sila, oh. So effective yung pamamaraan ko na paglalagay ng pataba, pagpapatubig. So nakita nyo lahat sa mga vlog ko mga kapanglaw na kung ano yung ginawa ko na pamamaraan. So ito na yung resulta mga kapanglaw. Kaya sa tingin ko okay naman yung ginawa ko at gusto ko rin na i-share sa inyo mga kapanglaw kasi yun ang talagang actual na ginagawa ko kaya pamamaraan ko sa pagtatanim. So effective naman yung result mga kapanglaw. So kung nagustuhan mo yung video ko, please subscribe to my channel mga kapanglaw para mas marami ka pang matutunan o kaya mapulot na aral sa akin about dito sa bukid mga kapanglaw. So yan mga kapanglaw, magantay-antay lang tayo sa mga isang linggo mga yan. Sigurado may ma-harvest na tayo mga kapanglaw. So this part, hanggang doon mga kapanglaw, puro talong to. Doon banda, okra, upo. Doon banda, yung maraming okra natin doon. So dito banda mga kapanglaw, halos hindi ko pa ginagalaw yung space na medyo marami pang damo doon. Nandun yung sili natin, almost na hindi ko na i-vlog nung linagyan ko ng pataba. Pero soon na yan, mamumulaklak na yan mga kapanglaw. Saka doon banda,
Nandun rin yung mga upo natin. Kaso lang medyo malayo na tayo doon sa mga ano. Saka yung mga banglaw, may nakawala na baka na naman. Yan mga yung talagang pasakit sa atin lalo na pag wala tayo dito sa ano, Bulayan. You know? Talagang pupunta dito mga yan mga banglaw. Kaya hayaan na lang natin. Bahala na si Lord kung anong ano diyan. So pupunta yung baka na yun dito mga banglaw. Dito magtakbo-takbuan dito, maraming masisira. So, huwag natin ang mga banglaw. Bahala na yung mayari. Gaya nung nakaraan, yung mga kambing, inakain yung mga mais, mga banglaw. So, huwag na tayong mag-ano dun mga banglaw. Bahala na sila sa kanila. So, yun lang mga banglaw. Kung nagustuhan mo yung video ko, please, like and share. Then subscribe na rin mga kabanglaw. So maraming salamat pala sa mga new subscriber ko at mga nagmamahal sa akin. So wag na kayong mag-alala mga nagmamahal sa akin, yung mga nagmamahal sa akin na minamahal ko rin. So medyo pa okay na tayo mga kabanglaw. So ang hiling ko na lang, stay healthy, God bless sa inyo at mag-ingat po tayo palagi. Maraming salamat mga kabanglaw.